konti lang pala yung may uwi namin sa Pasay, guys. Almost, ano na din, ubos na yung grocery namin. Ayun, magluluto lang ako ng breakfast. Ito na lang, spam. Then, nido soup. Tapos may tira pang 2 barbecue at kagabi. Pwede na yan. Kasi 12 naman yung check out namin dito. So, ayun. Breakfast muna kami. Yung hinugasan ko kagabi. Ganda ng plato nila dito, korel. Tapos may ganito pa, korel din. So, maghahanap ako ng ano din, mangkok na ganito. Para i-ano ko na yung mga nandun. Kasi yung pinibili ko is Melaware ata. Yung tapos pagka may toyo or basta may kulay yung nilagay mo, nag-stain siya. So, yan. Ubus ba natin tong spam daddy? Gusto daw nila itong omelette. Ganyan. Spam with cheese. Ano ba? Sama mo. Ayun, mag-swimming daw si Chris, guys. Dito sa... Dito, malapit sa guardhouse. Yung pinuntahan namin kagabi ni Daddy. May ano kami, 3 oras pa kami. 12 noon yung check-out. Ayun, nakapaghugas na ako ng kanina namin. Liligpitin na lang yung mga damit. Tapos, yung mga tirang grocery. Si Daddy, ayun. Sabi ko, i-ano niya na. I-swim niya na yun. Para matanggal yung hangover niya. Kasi gusto niya matulog. So, sige. Magdadrive siya. Close pala, guys. Naglilinis pala pag Monday. So, ayun. Ano na lang kami, prepare na lang din or pahinga na muna. Sabi ko sa kanya maligo na lang. Then CR para dire-diretso na kami pa uwi. Init na rin. Yan. Pinatuyo ko lang kahapon yung mga ginamit namin sa swimming para hindi mabigat sa sa labahan. So ayun po. Sarado. Daddy. Ayan, naano ko na. Pahugas na ako. Yan, nagbibigay ko na lang yan sa Mingming mamaya. Sira ulong suka na to, guys. Nasa likod lang pala ni Toto. Doon. Mamaya na, wait lang. Lalagay ko pa yung ano dyan. Hotdog na tira natin. Gadobo na daw ako ngayon. Diyos ko, sabi ko na may nakuha kaming suka. Ayan. Yan, sa likod din. Ayan. Ito pang maleta. Yung ano na lang. Hotdog, tsaka orange. Orange, sabi ni Ayon. Ang kakainin habang nasa biyahe. Oh! Pag yun, talaga na naman mag-awa na to eh, no? Uwi na kami, guys. Ayan, early check-out. Kasi wala naman ang gagawin nila. Miss ko na yung mga doggies, si Junior, si Groot, si Maggie, si Poknat. So, tapos ito na naman isang to. Lagi cellphone talaga. Dot-dot eh. Wala! Pero dot-dot eh. Nakakaloka. Na yung driver ko. Nakapag recharge na siya.
Sabay yung ba naman yung Jaeger tsaka yung hard niya. Na yun, bangingi. Pero mahal kita, diba? Dati ka kilig pag sinasabi ako, mahal ko siya kagabi. Lasing eh. Mausapang lasing eh. Usapan lasing pala yun. Hindi, joke lang. Mahal naman talaga kita eh. Bangga ako tapos palahin. O sige, dyan o. Tapos may bangin pala, no? Lagi walang bangin niya. Sure. Pero nakatakot ang mga talahin. Paano yung shape nito? Yun lang sa ako. Okay. Ang luwag pala na ito eh, no? Luwag pa sa loob pagkapasok mo mismo doon sa Nuvali. Ano, kanan? Kanan. Gulay. Kanan ka. Atras ka. Nuvali Boulevard. Dito yung pinaka-gate ng ano eh. Lagi nagkakamali. Avila. Pero pag gabi nakakatakot, guys. Wala gan eh. Konti lang yung ano eh. Kaya lang, Oo yun nga. naman clean sweep. Pero ang gandang mag-bike dito na. Jogging. So yun, di pa rin namin nagawa. Pero tulog, rest talaga. Hindi kahapon kasi nag-wakeboard si Chris eh. Ayan. So hindi nag-reply yung ano, yung kausap ko sa, hindi pala. Ano ba yun? Dapat balak natin. Dapat pupunta kaming ano, diba? Tagaytay. Kaso, nakauwi na guys yung sugar scrap ko galing Thailand. Nakalabas na ng ano, customs. So, kailangan ko din makauwi. Kailangan makauwi today. Ayun. Kasi pupunta rin yung mag-aayos ng internet. So, sabi ko 3 to 6 PM. Kasi pauwi pa lang kami. So, dapat kahapon pa yun. Sabi ko, risked nga ngayon. Ayun, next time na lang tayo sa Tagaytay kasi may titingnan din kaming bahay doon sa San Juan, Batangas. Parang magkaibang lugar yun. Tagaytay tapos San Juan, Batangas. Well, anyway, ayun nga, pauwi na muna tayo ngayon. Dahil miss na namin mga fur bebes. Bahay na kami guys. Kanina pang 12:30. So, 1 hour lang yung biyahe pala. Papunta doon sa ano, sa Airbnb, sa Nuvali na nirent ko. So, ayun. Ang lapit. Sabi ko kay daddy, ang lapit lang pala nun. Ayun. So, anyway, ayun nga. Sakto din pag ano, pagdating namin, nandiyan na yung Sky. Yung truck, yung van ng Sky Cable. So, may naayos pa daw na isa sa baba ata bago sa amin. So, sakto lang. Kasi pinaresked ko dapat 3 PM to 6 PM. Kasi since nandiyan na sila, in-approach ko na. Sabi ko, kuya kami yung sa ano, sa kay Ranyada. So, yun nga, nasa job order naman daw nila. Kaya, later, sabi na yung aayusin. Kasi, yun o, ilang araw na, 1 linggo na ata, wala kaming internet. Kainis. Yehey! May internet na guys. Sakaalis lang ni kuyang taga Sky. Ayan. Meron na tayong internet. Ano ba to? Ayusin pata ni daddy. Tinurong eh. And then, alis din kami maya-maya guys. Pupunta kami Toyota para isubmit yung mga documents na kailangan. Kasi last time, nung April 3, kung natatandaan nyo, yung April 3 ba or 4? April 4 ata yun. Yung pumunta kami sa Love Your Skin Clinic. Tapos pumunta kami nun sa PC Options. Tapos yung pauwi na kami, may loko-loko naman na sumingit sa amin. Literal na ginigit-git niya talaga kami guys. As in, yung gusto niyang sumingit na, syempre alam niyo naman yan si Kalbo, diba? And then nasa right of way kasi kami. Eh siya, galing siya sa ano, sa kanan namin. Yung pababa doon sa may Star Mall. Yung may ano doon, may mga paradaan ng mga jeep yung sakayan papuntang Pasig, yung ganun. So, doon siya galing. So, two cars or 1 car bago kami is nakita ko na siya pababa talaga na gustong-gusto niyang sumingit na agad. So, syempre, ito si Calvo, nagmamadali na rin kami that time. And then, syempre, pagod na rin, exhausted, yung ganun. Kasi gawin na yun eh. And, ayun, talagang hindi rin yung Honda na yun. Actually, may kami, dapat
wala kaming babayaran talaga doon. May, ano yung nakuha sa dashcam ni Tonto na unang-una wala siyang signal light, 'di ba? So, hindi mo tawag doon, hindi mo pwedeng, basta, ayun guys, kasi fault talaga nung Honda na yun. Kasi ako, nasa side ako nasa right side ako, 'di ba? Si Daddy nagdadrive. So, nakikita ko, sinasabayan niya kami habang gumagapang din kami, 'di ba? So, ayun, yung tumama sa kanya is yung likod na, ano na ni Tonton, na gulong, which means, lagpas na kami sa kanya, tapos inano niya pa, inabante niya pa, ayun, sira yung ano niya, yung bumper niya. Tapos, yun, nagkaanohan nga sa City Hall. Ang tagal namin doon. As in, kaya 12 na yata kami nakauwi nung time na yun. Tapos, sabi ko, sobrang exhausted, sobrang stressful nung day na yun. Gawa ano na yun, sa aksidenteng yun na si Honda may kasalanan. Nakakaloka talaga. Galit na galit pa naman ako nung kay Daddy. Kasi sabi ko, sana pinaano mo na lang, pinasingit mo na lang. Kaso hindi na nga talaga pwede at lumagpas na kami sa kanya. There's no way na pwede pa siyang pasingitin. Ayun. Kaya ang mali lang ni Daddy is ginaw niya pa. Sabi ko sana, inantay mo na lang na siya yung umano pa, siya yung umabante pa, para at least siya yung gagasgas sa atin, hindi yung tayo nagmukhang bumangga sa kanya. Which is, gano'n na rin yung nangyari. Kaso, ayun nga, buti na lang dito pala si Daddy. Buti na lang meron kaming insurance. Nakakaloka. Ang isang ano pa dun is, ayaw niya ipasok sa insurance niya kasi 'di ba? Pina-quote niya na sa Honda, yung sumunod na araw pina-quote niya na sa Honda. Tapos umabot ng 104,000 yung babayaran. Guys, so sabi ko, may ano ba kayo, sir? May insurance ba kayong ganyan? Sabi, malumanay naman siya magsalita, pero nandun yung feeling ko na ayaw niyang ipasok sa insurance niya, bla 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 bla. Sabi ko, okay lang kasi may insurance naman ako, ipapasok ko sa insurance ko yan. So, ayun. Nakakabwisit lang, diba? Kasi kami pa yung naabala sa katangahan niya, actually. Nakakabwisit talaga. Kasi may video talaga kami sa dashcam niya. Kasi ayoko nang pahabain pa yung discussion. Kasi ako, the more na humahaba yung discussion, the more na nagkakainitan, is lalo ako nagagalit talaga, guys. So, yun ang yun ang iniwasan ko. So, ayun. And napakasigurista niya pa. Kasi doon prior dun sa at sa police report pa lang na nandun sila sa Mandaluyong, is pinaiwanan kay Daddy yung, kumbaga mag-iwan daw ng, ano ba yun? Something na mahalaga para makasiguro siya na hindi kami tatakas, hindi namin siya tatakasan, diba? Kapal ng mukha. Kami pa yung tatakas. So, yun, iniwanan ni Daddy yung isang kwintas niya. And gusto pa, dalawang kwintas daw. Yung isang kwintas lang, nagkakalaga na ng 100 plus yun. So, isang kwintas tsaka yung singsing niya yung pinaiwanan. Tapos siya yung kinabukasan is, binalikan namin kasi kinuha ko. Ayun, yun na yung nagpaano siya sa Honda nga, pinatingin niya na. Nagpa-quote na siya. So, yun, dumiretso din ako sa Toyota. Sabi ko, yung ganito, may kami, ganyan-ganyan. So, buti na lang talaga, guys, may insurance. And, ayun, lesson learned na rin. Sabi ko kay Daddy, sinaway-away ko siya. Sabi ko, pag ganun, pwede ba, palagpasin mo na. Kahit na walang ganyan, palagpasin mo na. Kasi 10 seconds lang naman yan ang oras natin. Palagpasin mo na para walang, disgrasya. So, wish ko lang din magkanda na ito, diba? So, ayun, napupuntaan natin ngayon, guys, diba? Hindi ko kasi kinuwento yun last time kasi galit na galit talaga ako. Baka kung ano pang masasamang masabi ko. Pero, ayun, okay naman kasi sagutan na insurance and babayaran lang naman namin is yung participation fee. So, ox na yun. Sasabit lang namin yung ngayon, yung mga documents na kailangan. So, ayun, and then, alam niyo, sigurista pa talaga siya, guys. Pinag-iwan niya pa kami ng 20,000 pesos. Hanggat hindi daw nagagawa yung kotse niya. So, sa loob ko, parang feeling ko nga, I don't know. Kasi, doktor naman din siya. Kaso, may pagkapulpul din eh. Yes, may pagkapulpul talaga, diba? Nakakaloka. Abwisit.
So, ayun, nag-iwan kami doon ng, ng 20,000. Pero may kasulatan naman na as long as na mababawi namin yun. That, yung time na mailabas na ng kasa yung sasakyan niya. So, ayun lang. Diba? Ka-stress nung time na yun. Nagpaganda pa naman ako. Nagpatanggal ako ng mga taba-taba. Tapos may stress na nangyayari after. Nakakaloka. So, sa loob-loob ko nga, kapag etong tao na to, hindi nakipagtulungan sa amin. Kasi, diba, yung insurance na nga namin yung gagamitin. Tapos, kailangan ko lang yung insurance niya. Kasi, isa yun sa sa requirements na kailangan certificate of no claims kasi baka i-claim niya pa ulit sa naninigurado lang din yung insurance namin na hindi niya na i-claim sa insurance niya, diba? Kasi, yun. mga gawain ng mga scammer din kasi minsan. Pero, ayun nga, binigay niya naman na. So, okay na yun. Pero, nabad trip pa rin talaga ako kay daddy. Lalo na kasi, ayun. Pero, dapat sisin talaga yung Honda. Ano sinasabi? Tapos na nga. Color. So, ayun na pupunta namin today, guys. And we are about to go na. Dumaldal pa talaga ako. Late lunch muna kami, guys. Dito sa Goldilocks. Ayun, bago pumunta ng Toyota. Kain tayo. Relya ng bangus, pakbet, bopis, tapos cassava cake. Kain. Punta namin, guys, yung Mandawi Foam. Tingin kami ng kama ni Chris. Ayun, at wala pang kama si Chris Pulo. Tingin lang muna. Tapos, kung pwedeng ipa-deliver na lang. Pa-deliver ko na lang sa apartment. Ayun. Nakasapit na ako, guys, ng mga requirements. Kaso kulang pa. Wala pa yung original estimate ng Honda. Tapos, medyo malinaw daw na ORCR ni Honda. Then, ano pa yun? Certificate of no claim. Oh, yun. Ay, dun. Pwedeng may plans. O kaya, taob mo. Gagi. Eto. Tinaob nila yung face. Ang cute. Tinaob mo yung mga smile ng mga Little balugas. Meron mo yung sa promo. Meron doon. Isa lang naman, daddy. Eh, hindi. Dalawa. Cute. Meron na ganyan. 235 lang. Nakatahimik yung kamay niya. Merong nakaganyan. Pakadali. Pakang ano ba yan? Cart. Mga pan-display, guys. So, ayan. So, dito pala may may tawag doon? Yung blinds. Ayun, nakalimutan ko lang yung sukat ng ni Chris. Bintana. Ayan, tinawagan ko na si Nene. I mean, tinext ko na, sabi ko, pasukatan ulit. Tapos makakamatingin kami doon. Ang mura pala, guys, ng mga dito. Ito pang to, pang garden na to eh. 285 lang. Ito mga Buddha, 550, 550. Pero in fairness, ayan! Ninja Turtles. Golden. Gold. Kova. Ito ang cute, no? Mga design. Ang ganda naman console table, guys. Hindi nga. Gusto ko yung free lang yung paa niya sa ilalim eh. Naghanap kasi kami ng computer table na rin and study table. So, ayan. Pero ito wait ko pang pang sala. Kasi di pa naman okay yung yung sa baba. Ayan. Magkakaroon ako ng mga idea, guys. Ito pang yung sa dingding. Pwede siyang idikit. Tapos may malaking salamin, diba? Tapos may mga pictures. Pero, ayun nga. May nakita na ako, guys. Ito, perfect. Kasi ito yung inaano ko. Hinahanap ko talaga. White lang. Gusto ko kasi doon is, since ganito yung niya, yung wall niya, diba? Medyo grayish. Blue-gray na something. So, gusto ko white yung mga niya. Yung mga furnitures niya. O yung mga ganito. So, ayun o. Tinan nyo. Ayan, pwede na dito yung mga panik-anik may ilalagay niya. Pero kailangan ko ng dalawa nito kasi pa L yun eh. Or di ko alam kung yung sukat pa kasi. Tatry ko pa si Nene. Pero most likely ito na yung ko. Bibiling ko. Para sa computer table niya. Wow!
Gagi. Ganda. Ganda rin ang presyo. 60,000. Oo. Gaganda. Gaganda rin ang price. 64. Ito kasi may setup na. Oo. Tanong tayo nun. Kuha na tayo. Ito kinuha ko guys. Itong Lily single bed na white. Gusto ni Daddy brown. Eh, gusto ko nga white talaga para white lahat ng gamit niya. Ngayon. Tapos, itong 8 inches ba to? Na foam. 8-inch thick. Prime ba tawag? Flex foam. Flex foam. Kasi pag regular lang, mga ganito lang. Pero okay din naman. Kaso pagkatagalan nito, nag-ano-tail. Yung dudulas ka na pag, ayan o, pag nasa dulo ka, dudulas ka. So, ito. Ayan. At naka-sale siya kasi 10,780 lang. Tapos ito, medyo may kamahalan lang itong foam, 9,100. So, pasok pa rin naman sa budget ko na 20k. Diba? So, ayun. Pinapacheck ko lang kung meron ng ano. Oo. Kasi, pintura. Pwede. Ayan. Pero ganda rin yung brown, ano. Pag walang white, brown na lang. Ayan. Naka-sale siya. Bumili na rin ako nito, guys. Ano, nightstand niya. Tabi ng bed niya. Yun. And then, yung ano kanina doon. Yung console table na gagawin kong ano niya. Study table and computer table. So, ayan si Daddy. Kala nyo, tulala lang yan. Hindi, nagpapalamig lang yan dyan. Ano? Okay na, meron daw. Available. Assemble ba? Yung ano lang, yung bed lang yung assembling. So, hindi mo na natin papa-assemble. Doon na lang sa ano. Yun, kasi di ba din na magkasya kay Tonton ngayon eh. Diba? Napadaan lang kami. Binilang ko na rin siya. Para maano na yun, maayos ko na pa. Kasi nag-ano pa siya parang ayun niya pang umuwi. Hindi daw okay yung kwarto niya. Diba? Arte-arte mo na. Ayun, para din maayos ko na. Meron yung mga dati natin. Kasi double yun eh. Kailangan natin yung mga single. Bili ka. Kuha ka ng isang ano. Bili ka. Eh, hindi ko alam yan. Single lang na ano. Nasa yung mga blanket. Sige na nga. Ikaw na. Sa baba, yun eh. Lagi dito meron. Ito pala yun. Flex Profile Premium. So, 9,100 siya. Kapalin, no? Yes! Ayun. Ayan na guys. Waiting na lang kami sa releasing. Ayun, yung mag-a-assist namin palabas. Customer na lang. Ito. Ayan, bed. Dalawang side table. Tapos dalawang console table. Yung pinurchase ko. Sayang yung ano eh. Sayang yung sale nila. 30%. Check pa pala nila isa-isa guys. Ayun. Oo nga naman kasi pag nasa probinsya na kulang pala ng isang table eh. Babalik pa tayo rito. Ayun. Meigi, mamaya na. Kain pa kami. Dali na. Lalabas pa yan si Daddy. Pa muna. Hey guys, we're home na. Ayun, kakain na kami ni Daddy. Anong oras na ba? It's 8:15 na. Grabe traffic pa uwi. Kaloka. So, ayun, nagtitimpla lang ako nung aking nighttime routine. Charot. Yung Yakult, tapos glutathione po. So, ito nagpapadali ng buhay ko, guys. Sa bowel movement ko. Ayun, nakakanipis ng tiyan. Ayun, basta regular lang yung pag-take din. So, yan. Nilagyan ko na siya ng isang kalamansi kasi wala akong lemon. Mahal ng lemon ngayon. Nakakaloka. 200, 4 na piraso. Grabe. 51. What? Ayan. Ito si Chris. Panay pa rin ang ano niya.
laro. And then, ito. Oo nga pala. Ngayon lang na dumating yung, naayos yung aming internet. Tapos, ito, kakainit ko lang. Alam niyo naman ako, gusto ko sa sabaw is talagang bagong kulo. Ayan, nagluto si ate ng hinasima na chicken. Kasi, bihira ang pork na maubos dito. So, yan. And then, ayan, suka sa usawa. Tapos, nag-take out ako kanina sa Goldilocks. Diba kumain kami ni Daddy kanina? Ang sarap nung nila, kasama cake slice. Yung Mers Bongga, ang sarap-sarap talaga. So, ayan, kain tayo. De! Halika na. Kumain na daw si Chris Pulo eh. Ayaw mo na kumain na, kulit. Miggy! Sabi ko, huwag ka munang pumasok dyan eh. Ayun, tapos yung mga pinamili namin is nandun pa kay Tonton. Kasi, dapat sa gusto ni Daddy bukas na ibiyahin na namin madaling araw eh. Hindi ko pa nga rin alam kung dadating ngayon yung sugar scrub kasi sabi ngayong gabi yung deliver. Eh, kailangan bukas ko pa yun. Daling ko pa yun sa diba? Sa tindahan. Kasi ang dami nang nag-aantay nun. And then, baka Wednesday na lang. Wednesday ng madaling araw. Tapos bukas ng gabi siguro. Or bukas pa. Basta, kasi ayoko maputol yung ko guys, yung pagsisimba ko sa Baclaran. Kasi simula nung bumalik ako sa simula yung nag-start ulit ako mag-novena sa Baclaran netong 2019 is wala pa akong absent. So, sabi ko ayoko maputol yung yung pag-novena ko. Ayun, kasi iba yung feeling talaga, parang may kulang sa sa week ko, sa buong linggo ko kapag hindi ako nag-novena. Kaya ayun. Yung mga ginagawa din ng mga artista minsan mga Tuesday ng madaling araw, yung pa Wednesday na diba doon sila nag-novena natin. Kaya siguro gawin ko para Wednesday ng is makabiyahe kami ni Dado pa kami rin. Kaya ihatid lang namin yung mga mga pinamili namin. Tapos balik din naman agad. Tsaka na yun i-assemble kapag malapit ng lumipat si Chris. Or umuwi doon. Ayun, kasi wala pa yatang hindi pa napapalagyan ni Nene ng pinto yung closet ni Chris. So, yeah. Basta, ayun, kompleto na. Nabilang ko na siya ng study table, / computer table, side table, kama, foam, and then may carpet naman doon, tapos blind. So, yun, isa-isa lang guys, isa-isa lang natin. Halika na, Daddy! Dadaldan na ako dito kakaantay sa'yo. So, ayun lang guys. Wala na rin sigurong magaganap pa. Kakain lang kami. Tapos, mag-freshen up na and then matutulog na. So, I'm gonna say good night na dito. Bye! Good night! See you bukas!